governance and accountability, you merely ask a security officer, Colonel Lachica, what to state in the physical and financial plan as confidential activities in relation sa paggamit ng Office of the Vice President ng confidential funds. To aid your memory, Your Honor, please, we are showing on the screen, a portion of the transcript of the Committee on Good Government and Accountability hearing, November 25, 2024, where sinasabi ng witness that all information that will be reflected in the physical and financial plan of the Office of the Vice President, which she prepared, galing lang sa isang security officer, si Colonel Lachica. Siya po ang nagbigay sa akin ng inputs, Your Honor, o mga guidelines po, Your Honor, kung ano po ang mga activities in relation po sa pagkandak po ng confidential operations Okay. or activities. Salamat, ma'am. Ma'am, who is this Colonel Lachica? Si Colonel Lachica po ay siya po ang commanding officer ng aming BPS-PG at siya din ang aming security officer ng Office of the Vice President. Si Colonel Lachica, yung full name niya po ay si Colonel Raymond Dante Lachica. Tama po ba? Mo na iyang full name, Your Honor. Yun yung full name niya. Now, thank you so much. Daghang salamat, ma'am. Now, hindi po ba na-aside po na si Lachica, Colonel Lachica, yung magsasabi sa iyo ano yung isusulat sa plan, hindi po ba na the same Colonel Lachica yung nagbibigay sa iyo ng mga listahan ng object of expenditures where the confidential funds will be used? Ma'am, before you answer that, to remind you, eto naman, page 126 po ng transcript of the CGGPA hearing dated November 25, 2024. Nakasaad dyan, inamin nyo, under oath, ma'am, na yung nagbibigay sa iyo ng listahan ng object of expenditures, paano gagamitin yung confidential funds, ikaw po yung nagprepara, pero si Colonel Lachica yung nagsasabi sa iyo sa mga listahan ng paggagamitan ng confidential funds. Based on that transcript. Tama po ba? Sorry, Your Honor, nalibog ko sa imong question. Taas man kaayo. We have to clarify, by nalibog, ibig sabihin, confused. Na-confused po. Now, ma'am, base po sa November 25, 2024 hearing, inamin niyo po na si Colonel Lachica yung nagbibigay sa iyo ng listahan ng object of expenditures for confidential funds. Tama po ba? Object of expenditures, yes, Your Honor. Yes, Sa Your kanya Honor. galing. Nagagsalamat, ma'am. Ma'am, ito yung tanong, ma'am. Isn't it po na yung